makakatulog ka, ha? Dito sa programang EDSA, punong-puno tayo ng enerhiya. Bawal na bawal ang inaantot. Kahit sabihin mo pang naging watcher ka kabe, wala akong pakialam. Basta, ang promise ko, bubulabugin namin kayo. Bawal matulog. Bawal matulog. Bawal matulog. Bawal matulog. Ang matulog upututan. Ang matulog upututan. Aragoy! Maluoy ka. Ay, eto kanina. Eto mga kabisyo. Eto nakakatuwang balita. Itong nasagap natin. Lalaking inisnatch ang cellphone. Pero, naagaw niya rin ang susi ng motor ng snatcher. Kaya, kung itinakbo ng snatcher ang kanyang cellphone, itinakbo niya rin ang motor ng snatcher. Aragoy! Maluoy ka. Ay, hindi na natin ito patatagalin, Tang! Logican na ba natin to? Ay, sige! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, ito lologican na natin tong issue na to Ano ba ang leksyon na pwede nating makuha at matutunan dito? Well, unang-una sa lahat mga kabisyo, dapat alerto 24. Dapat maging alerto po tayo at all cost. We must be logical sa lahat po ng mga ginagawa natin o gagawin natin. Yes, nakakatawa yung balita na naring pakinggan natin na yung inisnatch siya ng cellphone, nadali niya rin yung motor. Parang napapanood lang natin sa TikTok. Pero mga kabisyo, it's not logical na makipagbuno ka na hindi naman threatened ang buhay mo, di ba? Kasi it would have been better away na stay away sa trouble. Kasi ang cellphone, kayang hanapin uli yan, kayang palitan yan. Pero paano kung nadisgrasya ka at buhay mo ang kapalit? Kaya bang ibalik yan? Ang tapang kuminsan nilalagay yan sa tamang lugar because bravery and intelligence must come together. Because you can't win a war with bravery alone. Hindi ka mananalo sa gera na puro lang tapang ang dala-dala mo. Sabi nga ng tito ko. Ay, sino ba yung tito mo? Tito ko Tang, si Sancho. Aragoy! Bakit na naman? Ay, si Sancho yung sa Art of War, tito mo yan? Hayaan mo na ako, Tang. Ito kasi ang sabi ni Sancho, ang author ng The Art of War. He will win who knows when to fight and when not to fight. O, diba? So again mga kabisyo, being brave must come with intelligence. Diba? Mindset lang yan. Mindset. Mindset as in capital D-O-G. Mindset. Maluoy ka. O siya mga kabisyo, Manong Driver, may natutunan ka na naman ano. Meron tayo kasing nilologican dito. Kaya nga, eto ang programang EDSA. Ang programang parang chicharon. Maingay, pero may laman. Ayos, enjoy ka na. Managusto ma? Okay mga kabisyo, oras ba natin? It is now 35 minutes after 7 o'clock. So we're gonna try to slow things down because we'll be keeping you company straight up until 9 o'clock in the evening. Now this time, pare-relax kita. Oh. Namit na. Wow! Here's a song coming from Wham. Careless Whisper. Just skip it, lock in right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Ako po si Diego Bandido.
kasama si Tanghenyo. Love Radio Metro